yung sentido ng mensahe ni Kristo para malaman natin yung galaw at kilusan ng kanyang pagliligtas sa atin. Kailangan maintindihan. Kaya pag wala tayong pag-intindi niya, na tawag dyan, absence of an understanding of the movement of the world. Pag wala tayong pag-intindi, wala tayong nalalaman, wala of the world today as spoken by Christ. So pag hindi nakuha ng tao ito, pag hindi nakuha kahit sinong tao, mabata, matanda, madoktor o maordinaryo, yung engagement ni Kristo sa kanyang mga pagdating, as spoken by Christ, pag wala ito kapatid, will lead to disengagement. Hindi tayo maka-engage. Walang bearing pa. Ibig sabihin, walang bearing. Walang koneksyon. Walang relevance. Sinasabag ng, hindi ka maka-engage. So pag hindi natin nakikita ito, yung mga sinasabi ni Kristo, na makukuha natin yung mensahe, ma-disengage tayo kapatid. Hindi tayo makapart sa conversation kung mga anghel ba ang magsasalita. Maliban sa disconnections, magkaroon tayo ng mga irrelevant missions. Kasi hindi na siya ba? Non-inclusive na siya doon sa accounting ng langit na dapat ito na ang gagawin nyo. Dapat ito na, kasi in-instruct tayo ng Panginoon na ito na ang dapat gawin ninyo. So yung mga ginagawa, akala natin noble pa yan, akala natin ay relevant pa yan, irrelevant na pala. Minsan nga, hindi mo malinaw na sinulat ng isang tagapagsulat na sa Ellen G. White sa Councils on Sabbath Schoolwork, Councils on Sabbath Schoolwork, or sa Christian Worker, CW 35 paragraph 1, may sinabi si Panginoong Hesus. Kasi marami kasing mga tao Maraming mga tao na, kumplito na ako, wala na akong problema. Ay, wala yan. Ay, itong sasabihin ni Ellen G. White. New light will ever be revealed on the Word of God. To him who is in living connection with the Son of Righteousness. Hindi sinabi, to him that is in the doctoral, that is in the masteral of theology. Hindi sinabi dyan. New light will ever be revealed on the Word of God to him who is in living connection with the Son of Righteousness. Ganda, no? Let no one come to the conclusion that there is no more truth to be revealed. Kasi wala na. Ito na yun. Sino ba yan? Ano ba yan? Sinasabi niya. Yung pinag-aralan niya doon. Ano ba yung nalalaman niya na hindi namin alam? Ganyan yung lingwahe. The diligent, prayerful seeker for truth will find precious rays of light, yet to shine forth from the Word of God. So ngayong gabi makikita na kung paano kikintab ang liwanag ng salita ng Diyos. Ganda, no? Bakit kikintab? Saan kayo makahanap na ang mga scientists, ang mga professionals, ang magbigay ng explanation, mga ordinaryo na lang na tao? Bakit? Anong binasihan nila ng kanilang knowledge? Bible lang. Ito lang. Sa panahon na confused ang science of the world, ito rin ang panahon na lilitaw ang salita ng Diyos. Sinong magdala? Ikaw at ako ngayon. Kasi you are the salt of the earth. Pag wala ka ng timpla, kapatid, walang bearing, wala ka ng relevance. Bakit walang relevance? Kasi ang ginagawa ng karamihan, yun ang ginagawa mo. Yung mission mo, yun din ang mission ng iba. Di ba? Kaya many gems are yet to be scattered that are to be gathered together. Many gems are to be gathered together to become the property of the remnant people of God. Wow! Property natin ito. Property ng nakaraang henerasyon. Property lang natin pala ito, kapatid. Ibig sabihin, yung new light, may liwanag, bagong liwanag, na sisibol lang siya sa salita ng Diyos.
Ganda nito kapatid ha. Tapos sinabi pa, new meaning in familiar text. Paano natin masasabi yun? Kasi on the same book, sinabi niya, as soon as the seeker of truth, buksan niya ang Biblia to read the utterances of God, yung binibigkas ng Panginoon, with reverence, possessing an earnest desire to know what said the Lord. Light and grace will be given him, and he will see wondrous things out of God's law. Great roots will have been neglected. Great roots which have been neglected. Ang malaking katotohanan na kadalasan ay naiwanan, na hindi naintindihan, and appreciated for ages, sa napakatagal na, for ages ba, will be revealed by the Spirit of God, and new meaning will flash out of familiar texts. Wow. Purihin ang Panginoon. Amen din kayo dyan, kapit. Purihin ang Panginoon na magkaroon tayo ng experience na mga new meaning will flash out of familiar. Sa Time Magazine ngayon, hindi naman natin pwedeng ipagkailan na yan ang katotohanan. The New Roman Time Magazine. Pagbasahin mo yan, hindi mo naintindihan na yung akdang panahon na babalik. Buenos días, hermanos, hermanas around the world. Friends. To all our friends around the world. And to all Christians. Good day to all our friends around the world.